Magandang araw sa inyong lahat mga kasabwat. Ngayon ay gagawa tayo ng aking espesyal na pancit guisado. At yun nga mga kasabwat, nagpapakulo tayo ng ating mga balls at ating gizzard at atay ng manok. At ang sabaw nito gagamitin natin pang sabaw sa ating pancit guisado. Mga kailangan natin, celery, onion, cabbage, and garlic. Kailangan mushroom natin na ginamit to sa ginawa kong dumplings, the pork and mushroom dumplings. For the garlic, we're gonna mince the garlic. And of course the onion, yung panggisang hiwa. That's right. And of course the celery, we're gonna mince the celery as well. Or we can chop. Of course the cabbage, maliliit lang, pang bite size. Luluto na yung ating atay, napakulan natin atay, balon-balon at saka yung bola-bolas. Yung ating mushroom ay ihuwain lang natin ng maliliit. Bite size. Yung iba kasi maliliit na, hindi natin siya ihiwain. Yan, buo na lang siyang ganyan. Makasabot. Mga ganitong mga balls, mga mushroom balls, pork balls, fish balls. Talagang iba yung lasa niya. Authentic kasi talaga. We are all set to cook. Are you ready mga kasabot? Let's go. Let's do it. Turn on the fire. At yung gagamit tayo ng oil, syempre. Sa pagluluto, mostly kailangan ng oil. So we're gonna put some oil on the heated pan. Yan para sa ating pagigisa. I guess the oil is ready. So we're gonna start stirring, sauteing. As usual, we're gonna start with the onion. Tama, onion yan, hindi yung garlic, ha? I always call this garlic and onion. I would like to shout out to my new friends, to JVC Studio and to Dansky TV26 of Singapore, and to all my kasabwat. Hello. River wider than a mile, I am crossing you inside. Oh, someday. Oh, dream maker, you're a heartbreaker. We're gonna put the chicken liver and balon-balonan, and of course the mushroom. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend. My huckleberry friend, oh, river and me. And at this point, we're gonna put the pepper. Naku, mukhang mahirapan tayong haluin to pag ganito. So we need to take out the sahog for a while hanggang sa matunaw yung ating noodles. Tsaka natin siya ibabalik ulit. Ayan. So ayoko na magpalit ng pan kasi pwede naman yan. Kaya lang syempre, dahan-dahanin natin ng ganun. At dagdagan natin ng hot water. At yung sabaw na pinagkuluan ng ating balls at ng chicken liver at gizzard, ihalo na rin natin. Kumulo ng kumulo. We're after the same rainbow's end, and waiting round a bend, my huckleberry friend, oh,
never enemy. Dahan-dahan lang natin siyang i-mix para hindi naman madulo yung ating noodles. Grabe mga kasabot ang sarap niya. Promise. I'm not kidding. I'm not kidding. Ayan. Tapos pwede na natin ilagay yung ating repolyo. Let me see kung luto na yung ating noodles. Actually, medyo matigas-tigas pa siya. So, hinaan na yung ating apoy para hindi agad maubos yung sabaw. Kasi pag maubos yung sabaw, ilaw pa rin yung ating pancit noodles. Dagdag na naman tayo ng hot water. So, hinaan natin yung apoy para tamang-tama na naluluto yung noodles natin. Umakasan na yung noodles. Oh, dami na. Mas mukhang marami na sa akin sa sahog. Kasi nga, halos nag-double din yung pancit kapag niluluto na. Oops, may tumalon. Pero nakaakas yun na ayaw magpakain na. And we're gonna put the cabbage. Yan. Pero tama-tama maluluto na siya dyan. Maluluto siya sa init ng ating pancit. Tandaan lang. Handle it with care para gusto kasi medyo fresh yung ating cabbage kasi yung lutong-luto siya na hindi mo na siya nakikita sa pancit. Ayan. Wow. Fantastic. Uy, tumatalon talaga eh. Ayaw kasing lipat sa malaking lalagyan eh. Okay na yan. Tsaga-tsagain lang natin ang paghalo. Slowly but surely. Sabi nga, di ba? Oh my. Oh my. Kulang na lang ng kakain. Okay na siya mga kasabwat. Kasabwat, handa ng ating pancit para ligay sa plato. Ay, grabe. Ay, wow. Wow. Wow, sarap. Oh my, sarap. Wow. Dami. Alam niyo mong malaking plato to. Parang bandihado, parang ganun yung laki niya. Oh wow. Sarap. Sarap mga kasabwat. I wish you can try it. Yan no. Wow. Very nice, no? Ay, mga kasabwat, handa na ang ating pancit with homemade chicharon. Sarap yan. So, yan ng konting supa. Ay, perfect na yan. Kain tayo. Wow. Nice. Kain. Kain tayo. Ingat ah. Wow.
so good mga kasabwat. Not only looks so good but really tastes so good. I swear. Hindi dahil sa ako nagluto. Yum, yum, yum. Kain tayo. Sarap. Grabe. Yung mushroom na to, para siyang karne. Yung texture niya, kaya ang sarap, nakabigay siya ng na more texture sa akin na kain. Ayun mga kasabwat, grabe, ang sarap talaga. You should try it mga kasabwat. Super sarap talaga. And sa mga nanonood, if you like this video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. If you're new to my channel, please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell for more videos to come. Alright mga kasabwat, thank you so much for watching and hope to see you again. Please do watch my videos. We have a lot of videos here on my channel, so just watch and enjoy it. So bye for now. Stay safe, everyone. Just hold on and be strong. Keep the faith, okay? Bye. Bye for now. Wow.